may bibilin at may bibilhin pa rin pag matagal siya sa mall. Kasama si Alvin El Chico, lahat po tayo consumer. At ang mga eksperto pagdating sa pangangailangan ng bawat mamimili. Pusisiin natin ang mga issue at tanong ng mga bida consumer. Tuwing Sabado yan ha, alas 11 sa nag-iisang Teleradyo. Kumusta na ba ang puso mo? 39 years old po ako at single since birth. Baka tumanda ng binata. Meron kayang darating. Ano man ang status ng puso mo? Kung ito ang kalooban ng Diyos, submit to His will. Handang dumamay at makinig sa iyo si Brother Jun Banaag OP. Huwag sana nating sayangin yung mga pagkakataon na ito. Pressure every moment. Dr. Love, tuwing Sabado at Linggo, alas 12 sa nag-iisang Teleradyo. Patuloy tayong maghahatid ng mga balitang hume-headline. 40 pamilya ang nawalan ng tirahan. Good news naman sa mga naghahanap ng trabaho. Mga balita mula Luzon. Ako si Julius Baba. Ako si Tony Velasquez. Visayas. Ikan din sa Visayas. Ako si RC Dalaga. At Mindanao. Iyo si Jewel Reyes. Ating tinututukan. Headline Pilipinas. Mula Lunes hanggang Biyernes alas 12 ng tanghali sa nag-iisang Teleradyo. Wagi ang weekday merienda mo dito sa Teleradyo. Martes, patamisin inyong manangiti sa magulong at serbisyo publikong hatid nila Jane Castaneda at Dr. Luisa sa Pamilya Con Alas Press. Tuwing Miyerkules naman, makimerienda at mabusog sa ganda ng kalikasan. Kasama ang G-Diaries. Alas 2, Huwebes, gawing mas wonderful ang merienda. Kasama ang inyong paring tito, Father Tito Kaluwag sa Wonder Heater. Alas 3, hindi ka magsasawa dito sa nag-iisang Teleradyo. Kapag kinamayan ka daw ng isang tao at nagkatapat ang linya sa inyong mga kamay, ibig sabihin ay destiny ito. Teleradyo presents A Story of Fate. Teka lang, huwag nang iasa ang pagboto sa feelings at haka-haka. Tumutok na para magabayan sa pagboto at iba pang mahalagang kaalaman tungkol sa halalan. Kailangan palaban at magising ang ating sambayanan. Pagkakaisa sa darating na halalan. Lalo na sa panahon ng pandemya, matuto sa Halalan 101 ng Omaga Diaz Reports. Sabado alas 8 ng umaga sa nag-iisang Teleradyo. Siguradong ganado ang simula ng linggo kapag nakatutok sa Teleradyo. Exciting ang paggising dahil sina Julius Baba at Ben Hernandez ang maghahatid sa inyo ng pinakamaiinit na balita sa Teleradyo Balita alas 7. Meron ka bang mga tanong o agam-agam sa mga isyong kinakaharap buong linggo? Aalamin natin ang sagot dyan kasama si Attorney Joey Lina sa Sagot Ko Yan! Alas 8, magiging inspired ka pang magtrabaho dahil sa kwento ng ating mga kaobrero at magkaroon ng pagkakataong makahanap ng trabaho. Makakabangon po tayo. Pupul kayo ng panahon. Huwag po tayo mawala ng pag-asa. Para sa pamilya. Kakampi sa bawat pagsubok. Kayang-kaya. Bigyan ng serbisyo. Magbubunga po. Kailangan natin pang jump start. Patuloy tayong maghahatid ng impormasyon at serbisyo publiko sa bawat kapamilya. We are grateful. Nagwala ko sa mapagpalang kamay. Ito po ang nag-iisang Teleradyo. Ang mga opinyon at pananaw sa programang ito ay sa mga host at mga panauhin lamang. Hindi ito opinyon at pananaw ng himpilan at ng pamunuan ng network. Sana all alam ang mga pagbabago sa Halalan 2022. Alamin ang legit at fake na impormasyon sa ating pagdedesisyon. Omaga Diaz Reports presents Halalan 101. Magboto sa gitna ng pandemya. Ang election leader. Nako, kahapon po, kami na kilalang mga politiko ang kakay. Yung mga mga kilala natin, mga dating senador, sino-sino po pakahapon. May nakakalimutan ako, pero mamaya, isa-isahin po natin. No? Ito po ay simula na ng isang yugto sa ating kasaysayan. Masasabi natin na napaka-makasaysayan, history ito at crucial para sa ating bansa. Marami pong implikasyon kung sino man ang manalo sa 2022 elections. May mga implikasyon po yan. Ano? Malaki po ang implikasyon sa takbo ng ating kasaysayan. Election fever. Kaya po naman tayo dito sa Omaga Diaz Report ay magsisimula po tayo ng isang kampanya. Hindi po kampanya para sa mga kandidato. Kundi po, ito po ay kampanya para po mabigyan natin kahit papano ng sapat na kaalaman, edukasyon, ang ating mga botante para po makapili ng tama at dumaan sa tamang proseso sa darating na halalan. Dahil nga po, gaya ng nabanggit ko kanina, napakahalaga po para sa ating bansa, napaka-crucial sa ating kasaysayan, ang 2022 national elections. Magandang umaga po, Henry Omaga Diaz para po sa Omaga Diaz Report ngayong umaga ng ikalawa ng Oktubre 2021. Gagawin po natin ito, no? Yung ating voters education every other Saturday. Pag-uusapan po natin lahat ng issue, mga tamang impormasyon tungkol sa darating na national at local elections. Kakaiba rin po ito dahil ito ay under new normal. Hindi kagaya itong dating eleksyon na pupunta na lang tayo doon sa voting precincts, yung mga kandidato, yung mga politiko ay pupunta po sa ating lugar o magbabahay-bahay para kumbinsihin tayo na iboto sila. Hindi na po ganito. Iba na po ang magiging proseso at landscape sa darating na 2022 elections. Dapat po updated talaga tayo. Ano ba yung mga pwede? Ano ba yung hindi pwede? Ano pa? Ano po? Kaya nakikita niyo po sa aking background, Halalan 101. Para tayo nag-aaral Halalan 101. Parang English 101, Journalism 101, yung basic na dapat malaman natin para sa darating na halalan. At para po sa inyong mga tanong, kami po ay nag-encourage sa inyo na magtanong po kayo tungkol sa proseso at gusto nyo malaman para sa darating na halalan. Ang iyong i-send lang po ang iyong mensahe at mga tanong sa DZMM /react/ ang inyong mensahe at i-send sa 2366. 2366 po. At pwede rin po kayong mag-send ng inyong mensahe o tanong sa Facebook, YouTube, or Twitter account ng Teleradyo. At dahil special po ang ating episode ngayong araw, live stream din po tayo sa Kumu. Ano ba itong Kumu? Ang inyong reaksyon ay pwede rin po inyong padaan sa Kumu. Kaya sa mga walang Kumu app, po yan, Kumu app, K-U-M-U, K-U-M-U. Mag-download lang po ng Kumu app at i-follow ang FYE channel. Dahil uso na po ang survey, magsa-survey din po tayo. Makakatulong po yan sa ating voters education, yung mga survey. Pero mini-survey lang po ito. Hindi ito yung mga official na survey. Ito po para atin-atin lang, para lang magkakwentuhan tayo, para lamang masilip natin ang inyong mga iniisip, ang inyong mga tanong tungkol sa 2022 national election. May pa-survey po tayo ngayong araw at tuwing Halalan 101 episode ay magkakaroon po tayo ng mini survey dito po sa ating Omaga Diaz Report Halalan 101 special. At muli, hindi po ito official, ito po ay sa ating lang, mini-survey lang. Gusto lang po natin malaman yung inyong, mga saluubin sa puntong ito tungkol sa 2022 national and local election. Ano nga ba ang ating say ng survey ngayong araw? Ano nga po yung ating katanungan? Ito. Napaka-basic nito pero maganda rin malaman. Boboto ka ba sa darating na 2022 national at local elections? Boboto ka ba sa darating na halalan? Kung yes, ito yung mga tanong. Ito yung mga maaring sagot. A, pwede pong i-text nyo lang kung ano yung letter na sagot nyo . ABC yan, ABC. Ang A, yes. A, yes. Kailangan kong gampanan ang aking karapatan na maghalal ng mga bagong leader ng bansa. A po yan, letter A. Yes. B, no. Nada. Hindi. Wala namang pagbabago, kaya di na lang ako boboto. B, B po yan. At C, undecided. Wait and see attitude pa dahil matagal pa naman ang halalan. So A, B, C. A, yes. B, no. C, hindi pa ako nagpapasya. Undecided pa ako. Para sa tanong, boboto ka ba sa darating na halalan 2022. Pakisend lang po ang inyong sagot. I-text sa 2366. At ganoon din, gaya po ng nabanggit ko kanina, pwede po sa mag-sending kayo ng message o iyong kasagutan sa Facebook, YouTube, or Twitter account ng TeleRadyo. Pwede rin po sa Kumu. Kung wala po kayong Kumu pa, mag-download na po kayo ng app ng Kumu. At bago pa tayo magtapos, itatali po natin yung mga boto para sa resulta. Para malaman natin kung ano ba karami sa atin ang talagang gusto bumoto. Dahil ang dami po ang daming gusto magparehistro. Magandang indikasyon po yun. Sa katunayan, napilitan ang COMELEC sa pagitan ng Kongreso na i-extend ang voters registration. Bakit ba maraming gusto magparehistro ngayon? Hindi naman usually nangyayari yan. Nakaraang eleksyon, na-extend ba yung voters registration? Hindi. Parang hindi. No? Ngayon talaga, ang dami. Despite, sa kabila ng pandemic, sa kabila ng mga panganib na baka mahawaan dun sa registration center ng COVID-19, naku, tagsa pa rin ng ating mga kababayan para sa kanila pagnanais na makaboto sa 2022 national at local elections. So magandang indikasyon po yan. Kayo po, muli ang tanong natin, boboto ba kayo? Boto ka ba sa darating na 2022 elections? A, yes. B, no. At C, undecided. Hindi pa ako nagpapasya. Pero kailangan magpasya pa kayo. Extended nga ang voters registration. Baka naman maabutan pa rin kayo ng deadline. Wala na talaga. Wala nang extension niya. Ano po. Okay. Sa pagkakataon ito, tawagin po natin ang ating mga kasamahan na nasa labas para mag-monitor ng mga kaganapan na may kinalaman sa darating na halalan. Ang ating kasamang si Johnson Manabat. Magandang umaga sa iyo, Johnson. Yes, Henry, maganda umaga mga kapamilya. Sa ngayon po ang day 2 ng filing ng Certificates of Candidacy para sa mga sasabak sa halalan sa 2022. Alas 8 po ngayong umaga muling binuksan ng COMELEC ang kanilang mga tanggapan gaya nitong filing venue ng COMELEC dito sa isa sa mga tents ng Sofitel sa Pasay City para sa mga maghahain pa ng kanilang kandidaturo ngayong maghapon. At kahapon, umabot sa 41 mga nakapag-file ng kanilang Certificates of Candidacy. 6 dyan ang naghain para sa pagka-presidente, 3 para sa pagka-vice president, 14 po naman ang nag-file sa pagka-senador at 18 naman sa party list. Sabi ni COMELEC Spokesman Director James Jimenez, hindi naman masasabing dahil sa pandemya kaya naging medyo matumal ang nag-file ng COC kahapon dahil basihan niya sa naging karanasan ng COMELEC sa mga nakalipas na filing ng COC. Malimit naman na matumal talaga ang mga naghahain ng kandidatura sa unang araw dahil mas pinipili ng iba ang mga huling 2 araw ng filing ng COC. Mahigpit pa rin naman ay pinatutupad na health and safety protocols dito sa COMELEC dahil lahat ay kinakailangan pa rin sumailalim muna sa antigen test at kinukuhanan pa rin ng body temperature. So mag-aabang tayo maghapon kung sino ang mga hahabol or magfa-file pa ng COC para sa kanilang planong pagtakbo sa susunod na halalan. Henry. Johnson, yung mga nag-file kahapon, una-una sa lahat, ano oras magsisimula yung filing? Official is simula na ba para sa ngayong araw? Tama yun, Henry. Alas 8 nagbubukas sa mga tanggapan ng COMELEC at kung may mas maagang dumating kahapon mga about 8:15 meron ng naunang nag-file ng COC. Ganyan din yung inaasahan po natin ngayon. Bagamat sabi ni Director James ay maaring maging matumal pa rin ang mga magfa-file ngayon. Una dahil sa ikalawang araw pa lang naman at Sabado pa ngayon, pero maghihintay pa rin ang mga opisyal ng COMELEC sa kung sino man ang maghahain ng kanilang kandidatura sa maghapon. Henry. I-recall natin, Johnson, yung kahapon, yung mga pangunahing nag-file para sa presidential, ano? Si Attorney Manny Pacquiao, Mayor Isko, marami nagulat, ang Vice President ni Senator Pacquiao ay si Representative Lito Atienza ng Buhay Partylist. Ayan. Pagkatapos, si Isko, nag-file naman, di ba? Si Mayor Isko. Sino pa ba nag-file kahapon? Kahapon ang nag-file ng Henry na medyo mga kilala, kaya nga mga kilalang personalities. Una, si Senator Manny Pacquiao bilang presidente. Ang kanyang running mate as vice president ay si Buhay Partylist Representative Lito Atienza. Sa senatorial candidates, nag-file na kahapon. Unang-una si dating Senator Loren Ligarda at si Senator Risa Hontiveros. Yung ibang schedule ng mga kandidato na magpa-file ay inaasahan sa susunod na linggo pa. Bagamat mag-aabang tayo dito, baka kasi merong hindi nagpapasabi ng kanilang schedule ng pagpa-file ng COC. Pero dun sa mga nagpasabi na ay merong sa Monday at merong sa October 6. Hahabol, Henry. Ang last day is October 8. October 8. Tama yan, Henry. Okay. So, isa lang pala kahapon si Senator Manny Pacquiao. Si Mayor Isko, hindi pa pala, no? Sa October 4, kung hindi magbabago yung schedule, doon sa kanilang pasabi ng filing ng kanyang COC dahil may binabanggit sila na significant para kay Isko yung October 4 para daw bigyang pagkilala o pagpupuga yung nakadiscover sa kanya the late Herman Moreno. Henry. Okay. Birthday ni Herman Moreno by that time. Yung mga nag-announce na ng kanilang intention ng kandidato, si Senator Ping Lacson at Senator Tito Soto, hindi pa rin, ano? Ang pasabi nila ay October 6 sila magpa-file, depende yan kung magkakaroon pa ng konting changes sa kanilang schedule, pero not today yung kanilang pasabi na magpa-file sila ng COC. So abangan na lamang po natin yan dahil hanggang October 8 pa naman at maaring may mga humabol pa, halimbawa ay sa pagkasenador sa mga huling 2 araw nitong filing ng kandidatura. Of course, hinihintay pa si VP Lenny yung kanyang desisyon, ano, kung siya ay tatakbo. Pero si Pangulong Duterte, nagkasabi na siya na kanyang intensyon na tumakbo as VP. So paano mangyayari sa kanya? Pupunta ba siya dyan o anong proseso para sa kanya? Sabi ni Director James, since siya ay presidente, meron siyang inaasahan natin na more than 3 kasi ang allowed lang dapat ay hanggang 3 yung magiging companion or maaaring isama ng kandidato na magfa-file ng COC. Pero since siya ay presidente, maging yung vice president, meron sila mga security detail na maaaring isama po dito. I-incorporate sila or isasama sa security detail ng COMELEC dito sa venue at lilimitahan pa rin yung pagpapapasok ng mga kandidatong magfa-file ng COC para nga masunod pa rin yung health protocols ng COMELEC para maiwasan yung pagkalat ng COVID virus. Yung sa schedule kung kailan sila magfa-file or matutuloy ba ang pagpa-file ng kanilang kandidatura, wala pa rin pasabi, Henry. Wala pa. No? Pero so far, nasusunod naman yung mga protocol, Johnson. So far, nasusunod naman dahil sa unang-una lahat talaga required na dapat ay merong negative antigen result para na rin sa proteksyon ng lahat dahil hindi natin alam kung sinong ating nakakasalamuha. Everyday yan ha. Kung pumasok ka kahapon dito, dapat merong kang antigen result na negative. Kung papasok ka ngayon hanggang sa October 8, ganun pa rin yung proseso. Hihingan at hihingan kanila ng negative antigen result at dapat ay syempre nasusunod yung minimum safety protocols gaya ng social distancing, Henry. Okay. Maraming salamat, Johnson Manabat. Kung merong mga papasok ng mga kandidato at magpa-file, eh, by all means, anytime, pwede kang pumasok para ipaalam sa ating mga kababayan. Thank you, Johnson. Si Johnson Manabat, live po mula dyan sa registration center ng COMELEC para po sa COC, para po sa Certificate of Candidacy. Ano po, eh sa ngayon wala pa, wala pa, pero inaasahan na maya-maya may mga darating na yan. Alam mo, Pilipino ganyan eh, yung mga unang araw, eh wala pa. Pawarde-warde pa. Pero pagdating ng last day, ng filing, doon na nagsisiksikan. Okay, sa pagkakataon ito mga kaibigan, makakausap po natin via Zoom, walang iba kundi si Attorney Eliza Sabili-David. Siya po ay Director 3, Education and Information Department ng Commission on Elections. Magandang umaga po, Attorney Sabili-David. At maraming salamat po sa pagtugon nyo rito sa aming Halalan 101 ng Omaga Diaz Report. Oh, magandang umaga rin po, Sir Henry, and sa lahat po ng makakasama natin ngayon for this voice end. Mamaya-maya po, makakasama po natin isang estudyante, no? Para alamin naman natin ang pulso ng kabataan tungkol po dito sa darating na eleksyon. Attorney Eliza, yung voters registration na extend hanggang October 30, makaka-apekto po ba ito sa proseso sa paghahanda para sa darating na halalan? Opo, on the part of COMELEC po, definitely makaka-apekto po yun. Kaya nga nung una, di po ba alam naman na ang COMELEC at ayaw naman mag-extend. Kasi yun po ay dahil meron nga tayong sinusundan na timelines and yun nga po, magkakaroon ng malaking pagbabago rin sa aming yung preparasyon. Unang-una, after ng registration, nagkakaroon tayo ng ERB hearing kung saan doon natin malalaman kung sino yung mga nag-apply for registration, approved na o hindi. And doon din po mag-ambasihan ng paggawa po ng project of precincts na kung saan malalaman natin kung ilan na magiging precinct po at kung yung bilang din ng tao at doon din siyempre ang base kung ilan ang mga gagamitin nating machines. And yun na po, it will really create a domino effect kung nagkaroon ng changes po talaga sa aming timelines. At noon po, although nasasabi nga ng batas, pwede namang, hindi naman kailangan na hanggang October 30 lang. Pero ang sa COMELEC ay para kung sa aming preparation, magkaroon ng mga konting aberya po, may panahon pa kami para ma-correct ito or magawa pa kung ano yung mga dapat gawin para hindi po or para maging maayos pa rin ang preparasyon namin sa halalan. So, kaya pa naman, kung tutusin. Kakayanin. Kaya pa naman po. Yun lang nga, sabi parang ano namin, yung mga extra days for us to, kung sa haling nadapa, maka-recover, na, nabawasan po. Bawasan yung allowance mo para ma-correct yung ibang mga dapat i-correct sa sistema. No? Tama po. Oh, well, pero kanina pag-usapan namin no? ni Johnson, una-una, yung sa rehistro, pagkaparehistro, mukhang ang dami. Kaya nga napilitan na extend itong voters registration. Pambihira ba ito na marami ngayon ang gustong magparehistro? Well, lagi naman, sir, pagpapatapos na ang registration, nakikita natin yung dagsa. So, sa palagay ko po, at ganoon din siguro yung assessment ng COMELEC, hindi na po ito bago. Dahil nga yung kung kailan yung mga huling linggo, huling araw, doon po nagdaratingan ng tao. Tsaka siguro na rin po yung dagdag na rin yung may mga ilang araw din tayo noon na dahil sa pandemya, hindi sila nakapagparehistro. Pero yung kung dagsa po ang last day, it's not something new na rin po sa COMELEC. Oo. Kahit nga pandemya. Ang pambira siguro, kahit na pandemya, nire-risk ng mga tao yung kanilang kalusugan para lamang makapag-register. Pero kamusta po naman yung proseso dun sa mga registration center? Marami po na report kami natatanggap. Medyo talagang mahaba yung pila at minsan nawawala na yung social distancing. Oo, tama po yun. Although talagang pinapatupad po talaga yon ang mga health and safety protocol sa lahat ng tanggapan ng COMELEC. Pero hindi po natin minsan maiwasan, may mga COVID marshals dyan, na pwedeng sila po yung mga taga-regulate ng mga pila. Pag po talaga maraming tao, hindi rin maiwasan. May mga natatanggap na rin po kami yung balita na ando doon at maaga silang pumila pero merong cut-off. Kasi po may kapasidad lang po ang machines na ginagamit at minsan sa mga opisina, isa lang naman din. Kadalasan, isa lang to. So, talaga po hindi maiwasan yung magkaroon ng cut-off. Kaya hindi po minsan na-accommodate yung mga lahat ng nagpaparehistro. Oo. Dati ho, magre-register muna online no? Ngayon, pati walk-in ata, pwede na? O hindi pa rin? Sir, wala pa po kami talagang online registration. Pero may online component po ito. Dati po kasi lahat kailangan pumunta, lahat ng proseso kailangan gagawin sa tanggapan ng election officer. Pero ngayon, para po medyo hindi masyadong matagal yung pag-proseso o yung pag-stay ng nagpaparehistro sa office, pwede na po mag-download ng forms online. Sa aming website, pwede na pong i-download, i-fill out nila ito at i-print nila. And pwede rin po sa website ng iRehistro kung saan po, doon po sa iRehistro pwede silang manghingi ng kanilang appointment. May option po. Kaya lang kadalasan din ang sabi po ng mga marami na agad na rin pong napupuno sa dami ng gusto pong magparehistro ngayong mga huling araw. And, opo, ituloy ko. Sige, ma'am. Ituloy ko na rin po, nabanggit niyo po kasi yung online para din malaman din po ng mga nakikinig kung ano pa po yung online na services na binibigay ng COMELEC. Meron din po tayong online reactivation. Pwede po yun, mag-email lang sila sa election officer sa kanilang lugar para po sa kanilang online reactivation. Yun po, sir, pwede po siyang purely online kung ang biometrics po nila ay kumpleto. Pero kung... Ito po, yung mga naka-register, sino po ang qualified dito? Ang rehistrante po, magpapa-reactivate lang naman siya pag na-deactivate yung kanyang registration status. So, na-deactivate po siya pag hindi po siya nakaboto ng dalawang magkasunod na regular elections. So, yun po yung nangyayari, ma-deactivate siya. So, ang remedy doon is magpapa-reactivate po siya ng kanyang status para makaboto. Ngayon, kung dati naman po siyang may biometrics na, nakuhanan na siya ng biometrics, hindi na siya kailangan kuhanan, kaya pwede na pong online. Yun lang naman pong pag-capture ng biometrics kung bakit talaga minsan kailangan tayong personally mag-appear sa office ng election officer. Pero yung mga nakaboto na halimbawa, para lang po malinaw, no, para sa ating mga kababayan. Halimbawa, yung mga nakaboto nitong last elections, nitong 2019, eh hindi na po kailangan magparehistro. Hindi na po. Wala na pong dapat gawin. Opo, active pa po yung kanilang status. Kung 2016, isa, hindi nakaboto siya ng 2016, pero nakaboto siya ng 2019, okay pa rin po yun. Opo, opo. Pero sir, kasama din po dyan yung ating mga barangay election na. Regular elections din po yung mga yun. Okay. So, kung nakaboto ka mga national or local, hindi ka naman nakaboto sa barangay elections, so may -1 ka na sa barangay elections. Yes, so, sir. Opo. Okay. Ma'am, magbabalik tayo. Sandali lang po. Kailangan lang natin pumunta sa studio. Pero dyan lang po kayo kung okay lang po sa inyo. No? Kami po ni Director Sabili ng COMELEC ay magbabalik at mamaya kakausapin na rin natin ang isang kinatawan para po naman sa linya ng ating mga kabataan na gusto makaboto. At tignan natin yung kanyang salubin tungkol sa 2022 national at local elections. Sa pagbabalik po ng Omaga Diaz Report. Wagi ang weekday merienda mo dito sa Teleradyo. Martes, pakanisin inyong manangiti sa magulong at serbisyo publikong hatid na Jane Castaneda at Dr. Luisa sa Pamilya Con Alas Press. Tuwing Miyerkules naman, makimerienda at mabusog sa ganda ng kalikasan kasama ang G-Diaries. Alas 2, Huwebes, gawing mas wonderful ang merienda kasama ang inyong paring tito, Father Tito Kaluwag sa Wonder Heater. Alas 3, di ka magsasawa dito sa Nag-iisa Radyo. Kapag kinamayan ka daw ng isang tao at nagkatapat ang linya sa inyong mga kamay, ibig sabihin ay destiny ito. Teleradyo presents A Story of Fate. Teka lang, huwag nang iasa ang pagboto sa feelings at haka-haka. Tumutok na para magabayan sa pagboto at iba pang mahalagang kaalaman tungkol sa halalan. Kailangan malaman at magising ang ating sambayan na pagkakaisa sa darating na halalan. Lalo na sa panahon ng pandemya. Matuto sa Halalan 101 ng Omaga Diaz Reports. Sabado alas 8 ng umaga sa Nag-iisang Teleradyo. Siguradong ganado ang simula ng linggo kapag nakatutok sa Teleradyo. Exciting ang paggising dahil sina Julius Baba at Ben Hernandez ang maghahatid sa inyo ng pinakamaiinit na balita sa Teleradyo Balita alas 7. Meron ka bang mga tanong o agam-agam sa mga isyong kinakaharap buong linggo? Aalamin natin ang sagot dyan kasama si Attorney Joey Lina sa Sagot Ko Yan! Alas 8, magiging inspired ka pang magtrabaho dahil sa kwento ng ating mga kaobrero at magkaroon ng pagkakataong makahanap ng trabaho sa tulong nina Danny Bonafé at Rica Lazo sa Good Job. Alas 9:30. Ibabahagi naman namin ang love at positive energy sa bawat kapamilya sa tulong nina Avelyn at Big Garcia sa Tulong Ko, Pasa Mo. Alas 11. Ituloy ang relaxing afternoon kasama si Brother Jun Banaag sa Dr. Love. Alas 12. Handa kang humarap sa bagong linggo kapag kasama mo ang Teleradyo. Puro ka na lang ba kain at tulog? Oras na para gumalaw-galaw. Ilabas na ang itinatagong ganda at glow. Kasama ang inyong Sabado Buddies, Dr. Luisa at Coach Harris. Gagawin nating habit ang pagiging healthy and fit sa Your Daily Dues. Your Daily Dues. Tuwing Sabado, alas 9 ng umaga. Pulso ng mamamayan sa halalan, ating malalaman. Boto ko to! Excited na po ba kayo bumoto ngayong halalan? Opo. Para din sa bansa natin, siyempre gusto ko naman po yung bansa natin maging maayos at saka yung nagiging problema sa Pilipinas sana mabigyan na ng solusyon. Siguro dapat ang gawin po ng mga yung tatakbong ngayon sa ating bansa, yung mga talagang dapat nilang ayusin na problema, mabigyan nila ng solusyon, hindi yung puro sila salita lang. Ang akin lang sana Yung magaganap na botohan ngayon ay maging patas lang. Maging normal lang yung mga bilangan natin, walang dayaan. Ang masasabi ko lang sa kanila ay iboto nila yung karapat-dapat, yung tama at yung talagang makakatulong po sa bansa natin. Pag-aralan talaga natin ng mabuti yung mga boboto, hindi yung dahil lang nabigyan tayo. Kasi ano na naman yan eh, maglalaganap na naman yung gano'n na, o bigyan kitang ganito, botohin mo ako, gano'n. So, tayo mga Pilipinas, sana this time, maging wais na tayo sa pagboto. Hindi yung dahil sikat to, dahil ganyan, maganda yung sinabi sa'yo, yun ay boboto. Dapat maging wais tayo ngayong sa mga tatakbo po, sana po lahat ng sinasabi natin, na pinapromise natin sa tao, sana po mangyari. Hindi dahil lang sa botohan, hindi lang dahil sa botohan ngayon kaya tayo kikilo. Sana kahit manalo sila or maupo sila sa pwesto, ganun pa rin po sana. Mensahe ko na sa mga taong bayan, dapat alam nila yung iboboto nila kung sino. Siguro naman sa dumami-daming dumanap presidente, wala pa silang nakitang pagbabago. Kailangan naman yung yung talagang malinis at marunong talagang. Sana naman ang iboto natin ay yung hindi sinungaling. Yun po ang mensahe ng ating mga nakausap po. Sana yung tutupad sa kanilang mga pangako. Eh, lahat naman po ng kandidato tuwing eleksyon, nangangako. Yayaman tayo lahat. Aalisin natin ang kahirapan. Lagi kung nasa tabi nyo. May natupad ba sa mga pangakong yun? Hanggang sa ngayon, bakit ganito pa tayo? No? Kaya nga po itong Halalan 101, napakahalaga din sa aming palagay. Ano po? Para mabigyan ng sapat na edukasyon, kaalaman, at siguro guidance na rin. Ano po? Ang ating mga manghahalal para bumoto ng tama at sa tamang kandidato. Sa pagkakatong ito, nasa kausap rin po natin via Zoom, si Attorney Eliza Sabili-David, siya po Director, Education and Information Department ng COMELEC. At makakasama rin po natin si Miss Mariel Atienza. Siya po ay isang estudyante ng Pamantasan ng Lunsod ng Maynila. First-time voter po siya. Si Mariel Atienza. Magandang umaga sa iyo, Mariel. Magandang umaga po, Sir Henry. It's nice to meet you all po. Nako, nice to meet you too. Maraming salamat sa iyong pagpapaunlak sa amin dito sa Omaga Diaz Report. So, kung tutuusin, first time ka na buboto. Naka-rehistro ka na, Mariel? Yes po, last year po ako nagparehistro. Oy, last year pa? Aba, talagang maaga. Yes po. Kasi sige po. Go ahead. Kasi na-realize ko po baka maabutan ako ng deadline and habang hindi pa po ako bombarded sa schoolworks at that time, October 14 po yun eh, nagparehistro na po ako kaagad. Sana all. Sana hindi yung last minute. So, wala, kamusta naman yung kakaranasan nung ikaw ay nagparehistro, Mariel? Siguro po dahil last year, no, kaya hindi po masyadong marami or mahaba yung pila. So, usually po, pinapunta na ako ng papa ko doon ng 8 AM kasi sabi niya, kung tatagalan mo, hahaba yung pila, so mapapagod ka lang, ganyan. Kaya, inagahan ko po yung pagpunta. And luckily, it took me almost 1 hour lang po para makapagparehistro kasi syempre yung pila and then yung processing po. And so far, naging okay naman po yung process ng pagpaparehistro ko sa COMELEC sa Manila po kasi nasunod naman po yung protocols and accommodating naman po yung mga staff doon. May saloobin ka na ba kung sino? Huwag mo sasabihin, ha? Opo. Pero yes, meron ka na na nasa, o wala lang magbabanggit ang pangalan. So, may nasa sa loob ka na kung sino ang iyong napupusuan. As of now po, siguro meron, pero I'm still looking and hoping for a candidate po no, na talagang magbibit-bit ng issue all throughout the election at hindi lang po nila gagamitin yung issues no para manalo sila. No, we would like to see a leader na talagang dedicated and talagang genuine na kapag binitbit niya itong certain issue, like for example pagtaas ng sahod ng mga manggagawa, gusto natin na kung sakasakali pong ma-elect sila ay talagang tutugunan nila yung pagpapataas ng sahod ng mga manggagawa, kasi we don't like kumbaga sa mga, I mean at least for me, umaasa po ako na yung mga tatakbo pong leader ay hindi gagamitin yung issues for their own interests but rather to genuinely serve the people and to solve the problems po na kinakaharap ng mga mamamayan ngayon. Para sa iyo, Mariel, anong issue ang importante para maging basihan kung sino ang iyong boboto? Siguro po as a student, gusto ko sana na yung isang kandidato no, ay magkaroon ng malinaw na plataforma sa kung paano po magpapatuloy yung edukasyon namin sa gitna ng pandemya. Pangalawa po, syempre gusto natin na yung leader natin ay as much as possible may clear track, may clean track of record, dahil ayaw na natin ng mga corrupt officials po no, dahil nasasayang yung pera ng taong bayan. And at the same time, pangatlo po ay yung talagang mangangalaga sa ating mga karapatan, especially now na talamak po yung violation of human rights. Gusto natin na sa darating na administrasyon ay pahahalagahan yung karapatan natin gaya ng sinasabi sa konstitusyon. And syempre dahil ito ay kumbaga dapat po ay common sense no sa mga leader na i-recognize yung karapatan ng bawat isa despite the differences, despite the criticisms and everything po. Okay, so number one, yung track record dapat malinis. Opo. Number two, yung sa human rights. Human rights, ha? Important human rights record, ha? Yes po. So, at narinig ko kanina yung corruption issues. Kung sino man ang nakaupo. Yung mga kaibigan mo ba, may nakakausap mo siyempre yung mga kaibigan, pare-pareho ba kayo ng iniisip? Sa mga friends ko po, sa circle of friends ko, so far yes po. Senior high school pa lang kami ay vocal na po kami sa ganito mga usapin. Siguro dahil campus journalist din po ako noon. Kaya po aware po kami sa mga kailangan po natin, kailangan po nating leader ng bayan. And luckily po, yung mga kabatchmate ko din sa mga kaklase ko po, aware din po sila sa kung anong klaseng leader po yung hinahanap nila. And ang kagandahan po nun ay, kumbaga, paano ba? Sa pool na po eh, yung mga gusto talaga nilang hinahanap, kumbaga most of the time filtered na po eh, yung classifications po nila pagdating sa leader po na gusto nilang makita. So that's nice to see po sa mga kapwa ko kabataan, dahil ganun po dapat, no? May klaro po tayong kumbaga checklist kung sino po yung mga iboboto natin. Ito siguro tama, ano, Mariel? Yung checklist, yes, yung palang checklist na yung mga may balak bumoto, siguro sa panahon ng kampanya o sa mga pangyayari before the election, siguro check out na lang o cross kung ano, ay hindi pala ito. Yes po. Ganun. Opo, tama po. Para at least, alam na po natin pagdating ng election na, okay, based on my research, base sa mga ginawang kampanya, base sa aking gut feeling, base sa aking critical thinking, or kung ano man, ito yung iboboto ko. And sure ka po na yung binoto mo ay galing talaga sa sarili mo pong pagpapasya at hindi ka po na-impluensyahan ng external, ma-impluensyahan ka ng external factors. Pero yung pagboto po ay dapat sarili nating pagpapasya. Galing, magaling, Mariel. So, Attorney Sabili-David, para naman po sa COMELEC, ano yung programa nyo para masiguro? Dahil iba na po ang landscape ng kampanya ngayon. Para masiguro na ating mga botante ay nakakatanggap ng sapat na impormasyon, patas na impormasyon tungkol sa mga kandidato. Sa amin naman po, ang department namin, which is the Education Information Department, Regularly naman po kami nagkakandak ng okay, medyo nawala si okay, go ahead, go ahead. Pasensya na po, may pumasok po ko. Opo, from the top. Ayun po. Sabi ko, may programa, regular po naman mga programa ang EID, which is the Education Information Department. Lagi rin po kami tumutugon sa mga imbitasyon, sa mga eskwelahan, at kung ano-ano pong organization regarding voters ed para din po ma-educate ang ating mga taong bayan, especially the youth. No? We also focus more din on the youth voters dahil alam natin na malaking porsyento rin naman yung ang bilang nila at sinabi nga sila yung pag-asa ng bayan. Pero yun nga, may mga rin po kami online platforms na kung saan regularly rin kami nag-release ng information para sa taong bayan sa mga activities. And then, pagpapunta na tayo siyempre ng campaign, meron din po kami pinaprepare, pero hindi ko muna po siguro surprise, na kung saan makikilala po ng taong bayan ang mga kandidato. Bibigyan po namin ng oportunidad. Yung mga hahabol, hindi lang lahat equal opportunities sa lahat, para maipakilala po yung kanilang sarili at malaman na rin po ng taong bayan ang kanilang plataforma. Meron po kami pinaprepare na gano'n po. Nabanggit ko nga kanina, medyo parang sa tingin ko ay mag-iiba yung landscape na sa pagkakampanya dahil nga sa pandemic. Ano? Mostly, napakahalaga po ng platform ng traditional media at ng social media para maka-reach out ang isang kandidato. Ang COMELEC po ba merong programa sa ganito? Using or regulating the social media and the traditional media for the campaign? Well, yung sa media po, wala pa po talagang batas on how to regulate it. Although, opo, kung sa paggamit naman nito, nakikita naman po ng COMELEC na ayon sa batas, kasama siya dun sa and other medium, di po ba? TV, radio, and other medium po of campaigning. So, sakop po nito ang sa social media. And definitely, gagamitin po ngayon, lalo't pandemic, dahil alam natin na kung man iaalaw ang ang gatherings, I don't want to say mass dahil hindi na dapat, ang gatherings, may mga limitasyon dito na ilalabas sigurado ang COMELEC, but hindi ko lang po muna maaring i-share nga dahil fina-finalize pa po yung IRR ng Fair Elections Act. Pero definitely magagamit ng husto ang social media as a medium for campaigns this 2022 elections. So, somehow, may posibilidad na i-allow din yung mga gatherings, pero very limited. Yes, sir. Siyempre, dahil we need to observe din talaga yung health protocol, especially on social physical distancing. Mm-hmm. Okay. Tuwing magkakaroon ng lalong-lalo na national presidential elections, ay meron mga debate usually. Ano po? Meron din programa ang COMELEC tungkol dito. Opo, definitely kahit na ngayong pandemya sisiguraduhin ang COMELEC na meron at kung dati siguro face-to-face yun, baka sakali po, again, I don't want to preempt po kung ano man yung magiging plan, but definitely we will still have yung national debates natin. Hindi lang alam yung forma pa. Kung ito ay virtual o... pero mahirap paano yung virtual? Kayang-kayang tulungan ng kanyang mga staff yung isang kandidato magsasagot, papasahan lang ng mga ito sir iwan niya maganda yung yung physical talaga no? Pero syempre nire-recognize din namin yung problema dahil pandemic nga. Naku, napakalaking task yung merong COMELEC ngayon sa gitna ng pandemya nito. Of course, pag-usapan din natin yung sa proseso, sa pagboto during a pandemic, during ito nga, yung problema natin sa COVID-19. Nakapag-experiment na kayo doon sa Palawan, and palagay ko naging successful to. Opo, naging successful nga at maganda nga rin po yung turnout nung election sa Palawan. Despite the pandemic, di nga po ba, ang boses po ng taong bayan na nanaig doon sa plebiscito doon. For the 2022 elections po, meron nga kami tinatawag na yung new normal, meron kami new normal manual na fina-finalize pa. So definitely, ginagawa rin po lahat ng COMELEC ang ginagawa niya ang lahat para masiguro na magiging safe po para sa mga botante at pati na rin sa mga magsuserve sa elections. Magkakaroon tayo ng pagbabago, hindi na siya kagaya ng dati dahil i-infuse po natin dito yung mga health safety protocols during voting. Mm-hmm. Okay. Sa pagkakataon ito, kailangan pa rin ulit natin bumalik sa ating studio. Pero muli po yung aming katanungan. Maya-maya po, basahin natin yung resulta. Yung ating katanungan, boboto ka ba? Napaka-basic nito. Boboto ba kayo sa darating na national, presidential at local elections sa 2022? National at local elections sa 2022. A, oo. B, hindi. C, wala pa akong pasya. Tinitignan ko pa. Pero kailangan magmadali na tayo. October 30, October 30 na lamang. Ang Omaga Diaz Report, Halalan 101 ay magbabalik po ilang sandali po lamang. Pulso ng mamamayan sa Halalan, ating malalaman. Boto ko to! Ako'y nasasabik na sa darating na halalan sa ilalim ng Pinoy. Inaasahan ko na mas magiging kritikal at challenging ang proseso ng pagboto ngayong nasa gitna tayo ng pandemya. Hinihiling ko sa pamahalaan na mas pagigtingin pa ang seguridad ng bawat boto ng mga Pilipino. At inaanyayahan ko ang aking mga kababayan na maging wais. Isa po akong OFW dito sa Qatar. I'm not yet registered voter. Hindi kasi ako makapag-register dito sa embassy. Gawa ng may trabaho. Pag Friday naman po, hindi maka-tiyempo kasi inaabot ako ng cut-off. Siyempre, excited kami sa botohan na to kasi bago nga. Sana naman hindi magkagulo. Kasi sa registration pa lang, mukhang nahihirapan na ang gobyerno. So what more kung tunay na eleksyon na to, so mas napakahirap siguro. Sana magawa ng paraan ng mga awtoridad natin, ng mga mamamayan. Sana magtulong-tulong po tayo na maging mapayapa at maligtas ang ating botohan. Bumoto po tayo ng naayon sa ating kagustuhan. Not only po kagustuhan, but yung alam pong makakatulong sa ating bayang Pilipinas. Mabuhay po. From Qatar. Ako si John Nasasabik sa nalalapit na eleksyon sa 2022. Marami yung nakita mga prosesong pwede magbago. Halimbawa dito, of course, ang social distancing, bring your own ballpen, at kung merong pasilidad na pwedeng magbumoto online ang ating mga kababayan, ipatupad ito. Ang mensahe ko sa ating otoridad ay pangalagaan at panatilihin ang kaligtasan ng ating mga kababayan at mga botante. At ang aking mensahe naman sa ating mga kababayan sa nalapit na eleksyon is bumoto ng tama, bumoto ng ayon sa inyong konsensya at iluklok sa posisyon ng kapangyarihan ang mga taong nararapat at makakabuti sa bayan. Maraming salamat po. Puro ka na lang ba? Wagi ang weekday merienda mo dito sa Teleradyo. Pakamisin ninyong manangiti sa matulog at serbisyo publikong hatid na Jane Castaneda at Dr. Luisa sa Pamilya Con Alas 3. Tuwing Miyerkules naman, makimerienda at mabusog sa ganda ng kalikasan kasama ang G-Diaries. Alas 2, Huwebes, gawing mas wonderful ang merienda kasama ang inyong paring tito, Father Tito Kaluwag sa Wonder Heater. Alas 3, di ka magsasawa dito sa Teleradyo. Kapag kinamayan ka daw ng isang tao at nagkatapat ang linya sa inyong mga kamay, Ibig sabihin ay destiny ito. TeleRadyo presents A Story of Fate. Teka lang, huwag nang iasa ang pagboto sa feelings at haka-haka. Tumutok na para magabayan sa pagboto at iba pang mahalagang kaalaman tungkol sa halalan. Kailangan malaman at magising ang ating sambayanan. Pagkakaisa sa darating na halalan. Lalo na sa panahon ng pandemya. Matuto sa Halalan 101 ng Omaga Diaz Reports. Sabado alas 8 ng umaga sa nag-iisang TeleRadyo. Siguradong ganado ang simula ng linggo kapag nakatutok sa TeleRadyo. Exciting ang paggising dahil sina Julius Baba at Ben Hernandez ang maghahatid sa inyo ng pinakamaiinit na balita sa TeleRadyo Balita alas 7. Meron ka bang mga tanong o agam-agam sa mga isyong kinakaharap buong linggo? Aalamin natin ang sagot dyan kasama si Attorney Joey Lina sa Sagot Ko Yan! Alas 8, magiging inspired ka pang magtrabaho dahil sa kwento ng ating mga kaobrero at magkaroon ng pagkakataong makahanap ng trabaho sa tulong nina Danny Bonafé at Rica Lazo sa Good Job alas 9:30. Ibabahagi naman namin ang love at positive energy sa bawat kapamilya sa tulong nina Avelyn at Big Garcia sa Tulong Ko, Pasa Mo alas 11. Ituloy ang relaxing afternoon kasama si Brother Jun Banaag sa Dr. Love alas 12. Handa kang humarap sa bagong linggo kapag kasama mo ang TeleRadyo. Halalan 101 ng Omaga Diaz Report. Ilan po sa mensahe ng ating mga kababayan mula kay Ehincel Jules. Katanungan po ito, paano po mag-register kung galing abroad? Mamaya po, tatanong natin kay Attorney Sabili-David. From Bethia 45, I hope the voters for 2022 will be wiser on their votes. From Robert de la Cruz, ayaw ko bumoto, sayang boto ko sa mga politiko, panay pangako, dihi ka paniwala. Ito po ay from Kumu, sa Kumu po tayo. Ito, no? Mula naman po sa Facebook, mula kay Nathaniel Tunke, letter A. Yes, buboto daw siya. Cesar Pajardo, letter A. Buboto para matapos na ang kahirapan ng buhay natin mga Pilipino dahil sa kasalukuyang administrasyon. Lina Ho, letter A. Kailangan pong bumoto para sa pagbabago. Magandang reaction ng ating mga kababayan, except for some. Okay, at siguro, final result na ng ating survey. Ang naging katanungan po natin, boboto ka ba sa darating na halalan 2022? 84%. 84% A. Yes, kailangan kong gampanan ng aking karapatang maghalal na mga bagong leader ng bansa. 84% po ang nagsabi na pumoto sila at 8% lamang po ang nagsabi na B, no, wala namang pagbabago kaya di na lang ako pumoto. 8%. Yeah. At 8% undecided, wait and see muna sila. Siguro hindi pa sila nakaka-decide pero sabi ko nga kanina, kailangan madaliin nyo na, pag-isipan nyo na yung inyong desisyon dahil limitado po yung oras ng registration, especially kung hindi kayo nakaboto ng dalawang beses ditong mga nakaraang election, including yung barangay elections. Pinal na katanungan para kay Mariel. Si Mariel, so maaga nagparehistro, obviously gusto mong bumoto. Bakit? Bakit gusto mong bumoto at ano ang inyong mensahe para sa kapwa ko kabataan? Salamat po no, sa question. Ako gusto ko pong bumoto para talagang masolusyonan yung mga dekada-dekada ng problema sa Pilipinas, no, yung kawalan ng maayos na sahod, gawalan ng lupa ng mga magsasaka. Yung sa education system po, bilang estudyante, yun talaga yung pinakamalapit sa puso ko na issue. And gusto ko pong bumoto dahil sabi nga ng isang commenter kanina, ay may magagawang pagbabago yung pagboto natin. No? Iniisip natin na isa lang ito, kaya minsan ayaw na nating bumoto. Pero yung isang boto na yun ay maaaring maging game changer. No? At pag pinagsama-sama po natin, ay makakalikha ito ng pagbabago talaga. No? Hindi man overnight, pero at least kung sino yung ma-elect nating public officials, sila po yung magdedirect ng course kung ano yung tatahakin ng ating bansa sa susunod na 6 na taon po. And yung mensahe ko naman po sa mga kapwa ko kabataan ay magtungo po tayo, no, sa mga komunidad kung ligtas ito at talagang makipag-usap tayo sa mga mamamayan kung ano nga ba yung pulso rin nila. Alamin din natin saan ba nanggagaling yung maaari nilang maging choice sa kanilang pagboto, no. And kasi from there makikipag-engage po tayo sa ibang mga tao na boboto rin dahil sabi nga po ni Attorney Eliza David, no, nung nag-talk siya sa PLM recently, ang sabi po niya ay tayo na mga nakakarinig at nakakaalam, meron tayong duty na ipaalam din sa iba kung ano man yung mga impormasyon na alam po natin. Nang sa gayon ay maibsan yung kakulangan natin sa impormasyon dahil alam naman po natin na kulang po yung access, no, sa information, especially sa mga nasa Pilipino pong dumaranas ng kahirapan. Kaya let's do our part, no, to educate and to empower and to engage with the voters po. Nang sa ganyan ay makalikha po tayo ng pagbabago sa 2022. Ayun po. Maraming salamat, Miss Mariel Atienza. Maraming salamat po. Sila pong estudyante ng Pamantasan ng Lunsod ng Maynila at first-time voter. At Attorney Sabili-David, siguro yung isa, bago makakalimutan, yung tanong pala ng isang nagmensahe sa atin, no? Paano kung paano siya makakapag-rehistro kung paparating pa lamang siya galing abroad? Kung paparating pa lamang siya galing abroad, buti naman po pala na-extend ang registration. Oo nga. Dahil kung sakali pa baka time out na sa kanya. So kung nandito na rin po siya, Sir Henry, pwede niya pong gawin. Meron pang, meron pang period ng quarantine eh. Yun siguro problema niya. Okay, kasi yung dati, meron po, pwede po noon yung from post to the Philippines, no, na transfer, na ang nagpapacilitate po niyan ay yung Office for Overseas Voting. Kaya lang, sir, nag-end na po yun noong August 30. So, yung pwede na lamang po niyan is, kung nandito na po siya, maaari po siyang pumunta na dun sa office ng election officer kung saan po siya naninirahan. Pwede po siyang mag-transfer doon. Pero sabi nga, nabanggit ko nga is, hanggang October 30 na lang, sana naman umabot yung pong ating nagtanong kanina. Okay. At maraming salamat, Rasha, sa iyong mensahe. Okay, siguro mensahe na lang po, Attorney Sabili-David, para sa ating mga botante, sa ating mga gusto makapag-rehistro bago October 30. Sige po, Attorney. So, lahat po, sa mga hindi pa po nakakapagparehistro, meron pa po tayong ilang araw at na-extend nga pala. So, hanggang October 30, ang schedule po is Monday to Friday, 8 to 5 p.m. So, meron pong maaari pong magkaroon ng registration sa mga tanggapan po ng election officer ng COMELEC or sa mall. Pakitingin na lang po siguro yung mga schedule nila at makikita naman po yun sa website din or sa mga website ng mga partner malls namin kung may schedule po ang mga kung may registration schedule sa kanila. And yun nga po, para tayo ay makaboto, kailangan tayo muna ay rehistrado. So, gawin po natin ang ating, lagi ko binabanggit na gawin, exercise natin ang ating right to suffrage because kako nasa ating kamay ang power na yun na binibigay nga ng Constitution. Sabi, tayo ang nasa kamay natin ang pagpili ng mga iboboto natin, ang iluluklok natin. So, sa paggamit ng ating kapangyarihan na yun na pumili, gamitin po natin ito ng maayos and habi mga at pag-isipan natin ito ng mabuti. Para na rin po sa kinabukasan, hindi lang ng mga nandito na pero sa mga susunod pang henerasyon. So, yun po. Maraming salamat. Maraming salamat, Attorney Eliza Sabili-David, Director po, Education and Information Department ng COMELEC. Maraming salamat po sa ating mga panuhin, Attorney Sabili-David, Mariel, salamat sa iyo sa panahon na binigay niyo sa amin dito sa Omaga Diaz Report. At maraming salamat po sa inyong patunood at pakikinig hanggang sa muli. And Omaga Diaz po, Omaga Diaz Report. Wagi ang weekday merienda mo dito sa Teleradyo. Baktes, pakamisin inyong manangiti sa matulog at serbisyo publikong hatid din na Jane Castaneda at Dr. Luisa sa Pamilya Con Alas 3. Tuwing Miyerkules naman, makimerienda at mabusog sa ganda ng kalikasan kasama ang G-Diaries. Alas 2, Huwebes, gawing mas wonderful ang merienda kasama ang inyong paring tito, Father Tito Kaluwag sa Wonder Heater. Alas 3, hindi ka magsasawa dito sa Tag-iisa. Kapag kinamayan ka daw ng isang tao at nagkatapat ang linya sa inyong mga kamay, ibig sabihin ay destiny ito. Teleradyo presents A Story of Fate. Teka lang, huwag nang iasa ang pagboto sa feelings at haka-haka. Tumutok na para magabayan sa pagboto at iba pang mahalagang kaalaman tungkol sa halalan. Kailangan malaman at magising ang ating sambayanan. Pagkakaisa sa darating na halalan. Lalo na sa panahon ng pandemya, matuto sa Halalan 101 ng Omaga Diaz Reports. Sabado alas 8 ng umaga sa nag-iisang Teleradyo. Siguradong ganado ang simula ng linggo kapag nakatutok sa Teleradyo. Exciting ang paggising dahil sina Julius Baba at Ben Hernandez ang maghahatid sa inyo ng pinakamaiinit na balita sa Teleradyo Balita alas 7. Meron ka bang mga tanong o agam-agam sa mga isyong kinakaharap buong linggo? Aalamin natin ang sagot yan kasama si Attorney Joey Lina sa Sagot Ko Yan! Alas 8, magiging inspired ka pang magtrabaho dahil sa kwento ng ating mga kaobrero at magkaroon ng pagkakataong makahanap ng trabaho sa tulong nina Danny Bonafé at Rica Lazo sa Good Job alas 9:30. Ibabahagi naman namin ang love at positive energy sa bawat kapamilya sa tulong nina Avelyn at Big Garcia sa Tulong Ko, Pasa Mo alas 11. Ituloy ang relaxing afternoon kasama si Brother Jun Banaag sa Dr. Love alas 2.